Narito ang inyong katuwang sa pagmamaneho, Arnel Doria, dito sa Good Trip. Nasa studio natin ngayong umaga ang representative ng isang foundation, ang Stiftung Solarenergie Philippines. Tongue twister po siya eh. Solar Energy Foundation Philippines. Isa po itong foundation tumutulong sa komunidad na hindi naabot ng kuryente, lalo na sa mga liblib na pook ng ating bansa upang magkaroon po sila ng ilaw na magagamit nila sa pang-araw-araw nila. So welcome to the show, ang Executive Director po ng Stiftung Solarenergie Philippines, si Miss Bambi Reyes. Good morning, Bambi. Good morning po, Tito Arnel. Good morning, Dolly. Good morning. At kasama niya ang Program Director si Russell Hamili. Good morning. Good morning po sa lahat. And si Moja Tomas. Yes, good morning po. Lapit ka lang sa mic. Alam ko malakas ang boses mo pero kailangan natin ng mic. Yan. Alright, para sa ating mga nakikinig, paki-introduce natin ano tong tongue twister na Stiftung Solarenergie Philippines. Well, ang Stiftung Solarenergie Philippines po, dito sa Philippines, pinapakilala namin siya as Solar Energy Foundation. Okay. Because nga, tongue twister po. Oo. So, medyo basically, it's a non-profit organization and we operate nationwide. And ang main mission talaga namin is to empower communities and especially yung rural, isolated, marginalized, that do not have access to electricity. And we do it through sustainable access to solar energy solutions. So, yun po yun. And you trace back your history as early as 1999. Basically, nung mga 1999 po, DOE Secretary that time, si Secretary Perez. Mario Chowki, approached the private sector and requested assistance para magkaroon ng para ma-electrify yung rural communities. Fortunately, a lot of organizations from the private sector, business sector, tumugon. And then they bonded together and then they organized Foundation for Rural Electrification for Economic Development. So, free. Mas mahaba po yun. mahilig kayo sa tongue twisters. Okay. Pero yung goal po nun was to raise funds and then yung na-raise nila na funds, i-download nila sa electric cooperatives para yung electric cooperatives makapag-focus doon sa mission areas. Yung mga non-profitable pero kailangan ma-electrify. Talaga. Pero nag-hibernate po yun. And then 2011, iniisip ni Secretary, DOE Secretary Vince Perez, what to do with the organization. And by fate, nag-meet sila ni Mr. Jim Ayala, who was into solar energy that time. And then they both said, there's a need for a foundation para matugunan yung pangangailangan ng rural communities. But this time, they focused on renewable energy, specifically solar. And then yung Stiftung, yung solar energy, it's an international network of solar energy foundations. Oo nga. So naging founding member po yung Freed. And then, so we're currently in 6 countries, Europe, so Germany, Switzerland, Netherlands, and then Kenya, Ethiopia, and then the Philippines. So yun po, kaya kami naging dito sa Philippines now kasi since nakafocus tayo on solar, we're repackaging it and making necessary yung legal arrangements para maano siya, Solar Energy Foundation. And most of your project dito, lalo na sa Pilipinas, yung off-grid ang setup ninyo, di ba? Opo. Totally wala siyang connection. So, again, true to our mission, ang priority namin are rural, isolated, to poorly electrified areas. So, yun po yung kailangan umakyat ka ng bundok, tumawid ka ng dagat, yung mga trek for hours. Yun. Sige. Ang sunod ko kasing tanong okay, yan ang mission ninyo, yung direction ninyo. Yung pagdating dito sa Pilipinas, how did you operationalize yung inyong mission na yan? How did you implement this dito? Well, kasi po, because of the nature sa Philippine archipelago, we cannot exist on our own. So, operationally, we always rely on building partnerships wherever we are. We look for multi-sectoral on all areas, multi-sectoral partnerships. Yun yung first focus namin. And so, we don't look for beneficiary communities, but we look for partners. And then, we use appropriate technology. Hindi po kasi ibig sabihin na pag one size fits all.
na solar. And then we try to focus on making sure that all our projects are sustainable, na pangmatagalan yung impact niya, pangmatagalan yung gamit. And then kailangan replicable siya kasi titingnan natin etong project na ba natin to, malaki ba yung need na matutugunan? Hindi lang ba to sa halimbawa sa Kiamba, marami pa bang similar needs? Yeah, we have 7,000 islands to cover. We're realizing that. Especially mga small islands, talagang hindi sila rich ng traditional electric supply. Anyway, ang tanong kong sunod kasi is why solar energy of all, di ba? Marami naman tayong renewable energy sources sa Pilipinas may wave energy, may wind energy na malakas din. Malakas tayo sa hangin dito. Maraming mahangin sa Pilipinas. So, why solar energy? Parang why solar energy? Mas madali po kasi siyang pagsikat pa lang ng araw makaka-gather ka agad ng kuryente. Energy, ng kuryente na pwedeng gawing kuryente kaagad. Saka pag solar, malinis, it's clean, hindi siya gumagamit ng mga chemical na harmful sa katawan. At saka, mura po siya. Yes, libre. It's very cheap. Among all the renewable energies, it's the cheapest that we can get, especially in the Philippines. And then, of course, another is, it's very consistent kasi tropical country tayo. So, we have the sun all year round. No? So, yun po. A lot of sa wind kasi, ang dami nating wind, pero hindi lahat ng areas consistent yung strength. Doon sa Batasan, malakas yun. So, yun po. That's why we chose solar. Oo. At saka, ako lumaki rin ako sa probinsya. In fact, papunta akong probinsya mamaya. Uso dyan yung kerosene at saka yung literally burning oil. Pag nag-aaral kami, burning the midnight oil talaga. Nakikita ko yung bubong ng bahay namin, puro usok. When the foundation decided to focus on energy, kasi nung nakikita natin, lack of access to electricity also hinders a lot of development. Pero when we were looking at kung ano yung pinaka-feasible for us, especially for us na very small organization, and sa nature ng geographic nature ng ng company, ng country, 'di ba? Parang ang hirap kasi, mas maganda kung resource-based. However, ang pinaka-consistent talaga at pinaka-madaling dalhin at sa ngayon, medyo mas mura is solar energy. So, yun po. Kasi hindi naman lahat ng areas can accommodate hydro or wind. So, yun. Okay, sa paggamit ng solar energy, ito sa project natin, lalo yung mga pinuntahanan ninyo, ano yung mga benefits na nakuha ng mga komunidad? Ang dami. Paano? Isa-isahin nyo na. Isa-isahin ninyo. Okay, again, I'll go back to savings. Kasi yung kerosene lamp, yan. Yung yun ang pinaka-popular na ginagamit. Gumagastos sila ng around 300 pesos a month para lang sa gas. Tapos hindi pa naman nila nagagamit ng buong gabi yun. Limited din yun. Ilang oras lang, 2-3 hours. 2 to 3 hours. Second, safer ang solar. Compared sa kerosene. Nakakasunog, di ba? Marami na tayong mga incidents na talaga nasunog ang bahay, namatayan dahil nga yun ang ginagamit nila sa gabi. Opo, kasi hindi nila namalayan. Yung health. Especially sa rural areas po, Tito, Dolly. Sa rural areas napansin namin, kids are left to their own devices na maaga pa. Na parang at 10 years old, ikaw na yung caretaker at house manager kasi yung mga nanay at tatay mo nagtatrabaho. So, and yung mga na-encounter naming stories ng nasunugan, halos lahat puro bata yung naiwan sa bahay. So, very safer talaga siya compared to yung ginagamit nila ngayon na campfire at saka kerosene. Kandila. Okay. Sige, ano pang benefits aside from safety nila yan, ano? Well, kung with solar kasi, with one light alone, ang daming potentials, ang daming pwedeng mangyari for the children. Aside from safer for them, yung quality ng ilaw, yun ang liwanag,
compared to kerosene at flashlight. Better. Mas maliwanag. Mas maliwanag siya. So, mas nakakaingganyong mag-aral, magbasa. Yun, sa mga projects namin, nakikita namin yun na iba yung nagiging inspiration, especially kung na-shift natin sila from kerosene light or flashlight or to solar, to solar light. Oo, kasi madaling lumabo mata nila dyan sa isa pa madilim po yun. nagbabasa. And then health-wise, gaya ng sinabi mo po kanina, pag kerosene mausok. So Dahil sa kadalasan, kain ng bata. nagulat kami nung inuumpisahan namin yung health project namin na ang laki ng asthma at upper respiratory incidents sa provinces. When initially, ang akala ko, Metro Manila because it's polluted. Pero sa ano pala? Because of kerosene lantern. So yung upper respiratory asthma, yun yung isa sa pinakamalaking problem nila doon. At with solar or with a clean light, with clean energy source ng ilaw, yun, nakakatulong tayo sa ganong aspeto. Kasi yung kerosene, di ba, hindi lang carbon dioxide, pati yung soot. Yung suit Yes, po nun. Nangingitim sa ilong yan eh. Ginagawa nga joke na, alam mo kung nag-aral kasi kinabukasan, may ano pa, yung ilong. Kailangan araw-araw lilinisin mo yan. Lilinisin mo. Tapos yung iba dyan, coconut oil pa nga ginagamit nila. Opo. Meron din po yung resin, yung sap. Pinag-usapan yung dagta ng puno. So, pinakita sa akin recently. Mas mausok yun. Opo. Okay, balikan po natin ating mga bisita galing ho sa Solar Energy Foundation ng Philippines. Stiftung Solar Energy Philippines. Medyo French kasi. Bisaya tayo at saka Ilocano. Hirap na hirap yung dila ko dyan. Alright, balikan natin itong kanina pinag-usapan natin benepisyo ng solar energy, yung sa health, safety, at yung savings, laki ng savings na nakukuha na ating mga kababayan. Alam mo kasi nasa liblib ng lugar ka na, depressed na yung area mo, gumagastos ka pa tapos unsafe pa yung kalagayan mo. Lalo na kung katulad mga sunog, hindi aabutin yan ng mga firefighting ng galing sa bayan. Bahala kayo sa buhay nyo. So using a clean energy at the same time safe ay malaking tulong sa kanila. So anyway, pagdating dito sa Pilipinas, in what ways have you been promoting itong solar energy? Well, iba-iba po yung mga programa namin sa Philippines. Nung simula 2013, we decided to focus on specific projects, specific programs. Yes. So si Racel leads. Ako po, I'm leading 2 programs. So, I'm leading empowering education. That's for learning facilities. Tapos, yung empowering emergency naman po. Emergency response. Emergency response. Tumutulong kami sa mga emergency responders. At the same time, we provide solar relief kits sa mga naapektuhan. Sige nga, explain pa natin itong sa education program ninyo. Paano ang specific, how? Yung sa sa empowering education program namin, tinitingnan natin kung paano makakatulong ang solar para magkaroon ng mas conducive na environment for learning yung mga bata. So hindi lang namin we look at the school, pero we also look at the conditions, the living conditions of the teachers, and then the living conditions of the bata, of the children. So we have what we call the self-program, yung solarized education and learning facilities. We install, we facilitate donations ng solar systems. We start with light. And basic charging. Yun muna. How will light help the classroom? How will light help the teacher sa teacher's dorm or the students sa student dorm? So yun muna yung start namin. And then, titingnan din namin ngayon, paano makakatulong ang ilaw, ang liwanag sa mga bata so that they could study at night sa bahay. So yun po yung namin for the education. Pero may nakita ako sa project niyo. Given na kasi sa classroom, sige, iilawan natin, maraming estudyante doon. Sa bahay, iniilawan natin sila kasi hindi makapag-aral sa gabi. But I saw your project naman para doon sa mga teachers. Kasi ang teachers, 24 hours ang trabaho niyan. Yes. And especially for the areas where we operate, yung teachers usually have to travel for
3 hours to 8 hours para makarating sa school. Literally, tatawid ng bundok, Yes. ilog, Ilog. para makarating sa eskwelahan. Opo. Okay. Tapos doon na sila nagsistay sa community. So meron silang teacher's dorm. And kadalasan ang nangyayari sa kanila before tayo nag-install ng solar was that kailangan tapos na nila by 6 o'clock lahat ng chores. Oo, ang kanilang lesson plan. Opo. Pati po yung Checking ng pagluluto. Dahil madilim na. Pagluluto, kasi Pagluluto madilim na. So, and then, kung meron man silang, ang dim light lang nila, it's usually the cell phone or the flashlight. Okay. Pag after dinner, they have to turn it off. Oh, wala nang charge So, yun. ganun yung ang resulta nun, pag uwi nila sa kabihasnan, sa mga bahay-bahay nila pag weekend, they have to do the reports and the lesson plans. So, that's time away from their families as well. So, that's why we decided to prioritize teachers' dorms, teachers' quarters, para naman ma-maximize yung, natin doon, yung time nila doon, and then give more time for their families, and mas convenient. And what we noticed, we're very inspired by the teachers. Okay. Kasi yung passion po of traveling, may mga nakasabay kami Every week po yun. At least, no? At least. Kasi yung iba po nating teachers, every 2 weeks lang nakakauwi. Yung iba, every month lang. So, ganun. Talagang, meron kaming area, for example, sa Tayabas, Quezon. You have to walk for 3 hours sa napakaputik na daan. Horse trail. Horse trail po siya. So, sobrang hirap talaga, but they do that every week. For the love of teaching. For the love of teaching. And then, pagdating mo doon, wala kang kuryente, walang anything. So, and then, what we found out is that given the opportunity, given the light, yung teachers provide extra services. Yeah. So right after nung pag-alis namin, we installed, pag-alis namin, a week after, binalitaan kami, nagkaroon sila ng post-class, parang tutorials. Para yung mga kailangan mag-cope up with reading, mag-improve ng reading skills, nagkaroon sila ng 1 hour before dinner and then 1 hour after dinner para maturuan. Just because may ilaw na. Because may ilaw. Tapos nagkaroon ng adult literacy program for the community. Okay. So, yung mga ganun po, very Alright. for us. So, yan ang aspect ng education. Punta naman tayo dito sa health. Sa empowering Kasi health. yan din malaking problema sa ganyan lugar, ang health issues. Walang practitioners. Yes. We focus on areas na may birthing centers or barangay health stations that are functional. Yung mga marami to, yung nanganganak, Yeah, oo. Kasi ang ginagawa natin is hinahanap natin yung mga barangay na may functional na barangay health station, meaning andyan yung structure at nandyan yung midwife, may sariling midwife na doon nakatira. Para they could provide 24 hours na support to the community, especially for birthing po. Oo, kasi pagka nung araw, walang ilaw, di bawal mga anak paggabi. Kailangan maghintay sila hanggang umaga. Kadalasan naman, madaling araw po or gabi. Madalas nga gabi Gabi or madaling araw. And ngayon pa naman po, pinagbabawal ng DOH ang panganganak sa bahay. So, okay. Pero hindi discouraging for the parent, for the nanay na mga anak sa health center kasi madilim. Kung madilim din naman doon, I'd rather doon ako sa bahay ko. na lang. And then, so, yun. Napansin namin medyo with our empowering health, yung naging project natin, we've put solar suitcases that was donated to us with the help of We Care Solar. It's an American-based NGO. We provided surgical lights. Alright. Surgical lights, hindi siya normal lights na And then, naglagay din tayo ng fetal Doppler para kasi ang isa sa nagiging challenges ng midwives and doctors pag nag-check up yung stethoscope, medyo matagal tapos hindi ganun reliable. Tapos naglagay din po tayo ng headlamps para pag nag-suture sila, nagtahi, and then hands-free. So, cesarean din ba doon? Ay, bawal po. Dapat hospital. So, mga simpleng surgery lang. Alright. Nabanggit kanina ni Russell yung sa emergency response. Paano nakakatulong itong project natin sa meron solar? Meron kaming 2 programs po or projects under this particular program. Meron kaming SSER, Solar Suitcase Emergency Response Repository Program. So, ang partners po namin dito ay mga emergency response groups. So, sila po, anytime, pag partner na namin sila, anytime, they can pull out suitcases from our warehouses that they can bring in the
emergency or disaster site. Nalaman po namin during Yolanda, kasi nag-start yung sa health program namin during Yolanda. So may solar suitcase kami doon, nakita ng mga emergency group, sabi na, uy, kailangan namin yan, kasi kapag pumunta kami ng disaster site, walang kuryente. Oo, talaga. Patay talaga lahat ng kuryente. Oo, may emergency gadgets kami, meron kaming communication gadgets, meron kaming kailangan na ilaw pag nagre-respond kami medically. So, because of that, we had to come up with a program that will actually empower emergency response groups. So, yun po, dala-dala nila yon in the disaster site. So, when they're there, they feel more confident when they respond, and they feel that they can, spend more time in the disaster site having to bring the solar suitcase. Ganun po siya. The other program is DRRA. What we do is to distribute solar kits po doon naman sa mga households na naapektuhan. So, it's really empowering communities and emergency groups during disasters and emergencies. Okay, may tanong ako dito. Because solar energy involves science yan and engineering since you're covering a lot of areas, hindi magiging problema, alam mo, lalo na mga taga-liblib na lugar, may mga fear yan sa technology minsan di ba? And besides, pag alis ninyo, paano nila patatakbuhin yan? So how do you address this issue? Unang-una, before we distribute, before kami mag-install at before kami mag-distribute sa emergency sites, nagbibigay kami ng user orientation. Para alam nila, naintindihan nila yung technology. Yes. Pero big part of what we do for all projects, all sites, is we have project called VISTA. It's Village Accredited Solar Technician. At si Moja po yung nagli-lead nun. So, Okay, Moja, anong ginagawa niya? Kasi pag alis ninyo, anong mangyayari doon? Let's say, nagkaroon ng technical... Opo, bago pa namin ma-installan o mamigay ng solar, nagdadaan muna sila ng training kung paano gamitin. So meron silang ina-appoint na person na sa barangay na yun? Dalawa po, at least. Dalawa sila? Na kung saan tinuturuan rin namin ng basic troubleshooting. Paring talaga. Bago pag alis namin, alam namin na sustainable yung may iwang project doon. Kasi posibleng pag dinaanan ng bagyo yan, may konting problema, baka hindi nila maibalik sa dati, wala na, tapos. Sayang. So, for pag mga malalaking systems po na kailangang i-install, ang tinuturo ni Moja ay installation, basic ng solar, pero tinuturuan mag-install. In fact, sila rin yung katulong namin mag-install. Tapos tinuturuan kung paano i-manage at i-maintain, and then paano i-repair. So pag nagka-problema po, may mga experiences si Moja, diba, na through phone na lang. Through phone, Hindi na kami babalik ng Samar para mag-troubleshoot lang. Ganun ba? Sayang yung biyahe. Opo, para sa isang... Well, actually, importante yan because that's part of the capacity building. It's not enough na mag-distribute, di ba? Kailangan meron silang capacity to maintain it and sustain the program. Yes. And to start po, not only to maintain, but how to really use it. Kasi sa dami ng napuntahan naming communities, ang daming sirang units, not because sira yung unit. It's because hindi nila alam paano gamitin. Kasi nung binili nila or binigay sa kanila, hindi naman sila tinuruan paano gamitin. Mayroon ako nabalitaan dyan ayaw ipaaraw yung solar panel totoo niya. Po yan. Kasi maluluma daw agad Totoo po. Meron kami napuntahan naka-cover po. Pinapayungan pa yan pag umuulan. Nakalagay po talaga sa lilim. Kasi para hindi masira agad, di ba? Yes. Tapos meron din naman na pinaarawan. Meron din naman po kasi maulan, bagyo. Ang ginawa yung panel, sinindihan ng lighter. Ng apoy. Para akala init yung source ng ano. So, ang daming ganong misconceptions na, unfortunately, maraming maayos at magandang quality na solar sa Philippines. Pero, ang nagiging problema kasi, abuse tsaka misuse. Kasi hindi naiintindihan. So, that's a big part of what we do. Alright, sa ngayon, anong coverage na nagawa nyo na since 2011 na nag-revitalize itong solar energy program? Nung umpisa po, 2011. Hanggang saan na kayo? Nung umpisa nung 2011, nangyari was, we just distributed solar lanterns. Parang ganito. Sige. We distribute solar lanterns. Nung umpisa, parang ganito. Noong 2011-2012, we had what we called 3 campaigns na nag-distribute kami sa more than 50 communities nationwide.
Pero yon distribution lang siya. Walang training, walang gano'n. And then 2013, we started to focus on certain areas. So we focused on South Central Mindanao and Maguindanao. So yung Sarangani, South Cotabato, North Cotabato, and then Jensan. And then we focused on Region 8, yung Samar Leyte provinces, tapos Palawan. So pero hindi po buong Palawan. Yung isla, yung northeastern part, yung Cuyo group of islands and Coron and Calamianes group of Cuyo islands. Opo, kasi nung tiningnan namin sa data kung ano yung mataas yung poverty incidence tsaka yung sinuperimpose namin yung energy poverty na data ng NEA yun yung tugma na ang laki ng population density dun sa mga areas na yun. Balikan po natin ating mga bisita tungkol dito sa solar energy na pinag-uusapan natin. Kanina na pag-usapan natin, we start with lantern lang, then namimigay tayo sa iba-ibang lugar. As of now, ang presence ninyo ay nasa Mindanao. Saan lugar na kayo dito sa Pilipinas na cover? Apo, South Central Mindanao, tapos nasa rin po kami, Region 8, Samar Leyte, and then Calamianes Group of Islands sa Palawan. Meron din po kaming special project areas within Luzon. Meron po kami sa Laguna at saka sa Mindoro and Quezon. Ayan. May kuryente na ho kayo sa mga lugar na yan at susunod po sana magkaroon na ho kayo ng radyo, mapakinggan ninyo kami, mga taga Palawan, taga Leyte, taga Samar. And so far, dito sa data na nakikita ko, you're covered around 58 schools sa buong Pilipinas. Opo, 58 schools na po as of now and counting. Kasi meron pa po kaming mga parating. May ongoing pa. At mga health centers, ilan na na-cover niyo? Meron na pong 206 health centers so far. And mga bahay? Well, ang 600 po na count namin started with 2015 to 2017 lang. So yung mga previews kasi binabacktrack namin yung record kasi this group is very new. Lahat po kami 2015 full-time pumasok. So mukhang kailangan din i-document lahat para yung sabi ninyo pwede i-duplicate. Once everything is documented, madaling i-duplicate yan, di ba? And then sila Moja, sila JP were able to train 402 local technicians. 402 lang. Out of the 7,000, ilang isla na na-cover natin? Makunti pa lang. Kunti pa lang po. Sobrang laki ng demand talaga. So malaki yung trabaho talaga ito. Malaki po. And of course kailangan nyo ng tulong pagdating dito. So paano ma-i-involve mga nakikinig natin dyan sa mamaya manunood sa Facebook? Paano natin sila ma-involve dito sa project? Dahil sa dinabi-dabi ng isla, sa dami ng community na kailangan nating i-cover. Opo, bale, may dalawang paraan po na pwedeng tumulong yung mga kababayan natin. No? One is pwede silang mag-volunteer sa amin kung meron kaming mga projects na ginagawa at kailangan ng manpower, pwede po kayong maging volunteer. You can log on sa aming website po at mag-apply as a volunteer. Ngayon naman po, we are looking for donors sa aming isang proyekto. We're working with Global Giving. It's a crowdsourcing organization po to help naman raise funds para sa isang eskwelahan sa Sarangani, Green Valley Elementary School. Sarangani? Dapat Sarangani Manny Pacquiao. Tumulong ka naman. So, yun po. Itong eskwelahan po ay nangangailangan ng lights para sa mga bata naman. Nag-install na po kami sa kanila sa school, pero yung mga bata nga, pag uwi nila, wala silang ilaw. So, our objective is to really install a solar home system doon naman sa mga bahay ng mga bata para matulungan sila mag-aral sa gabi. And at the same time, merong source of light yung kanilang families. So, yun po. Ito pong proyekto will provide solar lights to about 100 students po. So, nangangailangan kami actually ng donors. Actually, nananawagan tayo kay Senador Manny Pacquiao, maliit lang yan, makatulong sa bayan ng Sarangani, di ba? Actually po, marami kaming eskwelahan talaga sa Sarangani. Green Valley is just one of them. So, yun po. Kung gusto po nilang tumulong sa amin, you can visit globalgiving.org /project/shine-Philippines. Ito po, yung aming proyekto po ay tinatawag naming Shine Green Valley. So, yun po. Specific yan sa Sarangani area? Opo, specific sa Sarangani area. So, pag pumunta po kayo doon sa Global Giving site na binigay namin, i-direct po kayo doon sa page kung saan makikita nyo kung paano kayo pwedeng tumulong.
Yung mga areas naman po, especially doon sa focus areas namin now, kung meron kayong recommendation na school or health center or tribal council Sa Samar Leyte, Leyte, Palawan, Cuyo Islands. yes, Okay. and then Region 12 and Maguindanao, pwede po kayong pumunta sa website namin. Meron po kaming venue doon, just click and then apply. I-recommend nyo yung facility, yung community, para matingnan namin. Outside of those special areas, pwede naman po kami, pero we really have to look for special funding pa para sa mga, like yung request mo po, Tita, na-mention mong area before. Let's say halimbawa meron sa isang magbibigay ng tulong dyan, may pera ako dito, pero gusto ko sa ganitong lugar ko i-focus. Okay lang po yun. Yun po Pero yung yan. tawag namin special projects. Oo. Depende sa donor po. Kasi minsan may mga donors, lalo na mga nakikinig sa atin sa abroad, mga lumaki sa abroad, nagkapera at gustong tulungan yung kanilang hometown. Di ba? Mag-alat sila ng konting pera at pwede ba dito sa bayan namin sa ganitong lugar? Apo, Paano sila makipag-communicate sa inyo? Website po namin and Facebook, very active po kami, very responsive. Si Miss Erica, yung aming communications officer. Oo. So, ano naman po siya. You can message us sa Facebook. It's Solar Energy PH. Solar Energy PH. Yes. Apo. Yung IE po, yung Oo nga eh. Okay, anyway, i-google nyo ho, lalabas mo yung Solar Energy Foundation or Stiftung Solar Energy Philippines. Okay, ano pang naititira natin? Meron pa ba kayong ibang mensahe para sa ating mga nakikinig? Baka may nakalimutan tayo kanina. Yeah. Unang-una po, maraming salamat for inviting us dito. Medyo hindi kami sanay na nandito kami sa kabihasnan. Pero, nagpapasalamat kami for giving us this opportunity to share kung anong ginagawa namin. But most of all, we would like to thank all our partners, especially yung everyday heroes for us, the teachers, the midwives, the health workers, and the emergency responders. Kasi they make our work, they inspire us every day. So, and if for everyone who wants to understand why we're inspired, I think it's best na just check our website and see, kasi these people go through everyday hardship para lang makapagbigay ng social service na kulang sa community. And the least that we could do is help. So, yun po yun. Balikan ko lang yung sa disaster response kasi last week lang, di ba? Opo. US dumaan sa Irma, may Harvey pa sila. Tayo naman may mga bagyong dumaan dito sa atin. Dito, Laguna area, no? Tinamaan ng husto. At marami doon yung naputulan ng kuryente. Opo. So, pati yung, in fact sa US, naging problema ang power source. And, paano ulit pwedeng makatulong dito yung solar? Apo. For communities po na Kasi marami tayo ngayong mga LGU ngayon interesado sa mga disaster totoo po response. Sa mga communities po na naapektuhan and they think that they really need solar kits, they can actually contact us. We have in our inventory, we have solar kits that we can donate. So, ang kailangan lang For po namin, pang-disaster response. pang-disaster, kailangan lang po talaga namin is really good partnership, whoever the partner is. Para po ma-arrange namin ang logistics, ma-arrange namin yung deployment, pagpadala ng mga units, and even training of the households kung sino man po yung mga tatanggap. And then, on the side of the emergency response naman po, we have emergency groups na accredited namin na anytime can go to the disaster site to respond. Actually po, a lot of our partners last week, on standby lahat. Naka-on standby sila. Inaantay lang nila ang NDRRMC to tell them na, sige, go. So, the request will go through NDRRMC po, dumadaan po kasi lahat sa NDRRMC. Ang request doon. Po, ang request. At least for the response part. Kung yung mga emergency response groups ang kailangan nila. So, yun po. Last week, on standby sila lahat. They were telling us na on standby kami, dadadala namin ang solar suitcase. So, I ganun po. still believe ang pinakamaganda dyan is yung sariling lugar. Meron silang responders na ready. Na ito nga, naging problema kasi may mga responder sila pero walang power supply din eh. Communications, kailangan ilaw lalo sa gabi. Doon po nabuo yung project natin for emergency responders kasi based on what they identified as needs. So yung solar suitcase kit nila po,
contains ilaw and then capacity to charge their communication equipment. So cell phones, sat phones, two-way radios. So that's what we provided them. However, may accreditation process po kami. Kasi nga, Siyempre, kailangan namin i-make sure na pag nasa field sila at may nangyari na sira, kaya nilang i-repair. May training kayong binibigay para dyan? Meron po. Ano? Sila May trabaho si Moja dyan. Yeah. Kahit sino po pang mga ganyan sa sustainability, troubleshooting, ako po nagbibigay ng training. Alright. Kasi nga, si Maring will not be the last typhoon, ano? In course. fact, hanggang December, Pa lang tayo. because of the shift sa pattern ng climate natin. Yes. Normally, maraming bagyo towards the end of the year. At mas malakas. At mas malakas pa yata yung mga end of the year na mga bagyo. So Maring will not be the last for the year. And sa mga LGU natin, interesado silang gumamit ng solar power para sa preparedness nila at saka sa kanilang mga disaster response nila program. Pwede silang makipag-communicate sa inyo. Yes po. Sa Solar Energy PH. Sa Facebook po at saka may Facebook, website po sila. Instagram at saka sa Twitter, nandyan din po kami. Ayan. Pero yung Instagram, puro picture ni Bambi nakikita ko. Baka personal lang ang page. Baka sa personal page ko, nakalink si okay. Tito Arnel. Alright, maraming salamat at hopefully marami pong natutunan ng ating mga nakikinig sa inyong pinaliwanag ngayon. Mabuhay po kayo, maganda ang inyong programa. Any last word po sa ating audience para sa inyo? Message sa inyo. Sa local tech mo, hello. Sa mga local tech ko, ingatan nyo yung system natin. Ayan. Maraming salamat kay Bambi Reyes, ang Executive Director ng Stiftung Solarenergie Philippines, si Russell Hamili, ang Program Coordinator, at si Moja Thomas, ang Lead Technical Officer, na today nasapawan ni Bambi. Sorry, Mod. Alright.